morning, good afternoon, good evening. Sa amang panig ho ng mundo kayo nanonood sa television man o sa social media. Ito po ang Bawal ang Chismis at sa ngalan ho ni Binibining Sonia Soto, ako po si Justin Dizon. Itinuturing ang mga magsasaka bilang mahalagang pundasyon sa pag-unlad, hindi lamang po ng lipunan kundi maging ng buong bansa. Pero kaakibat ng inaasam na kaunlaran at paglago ng ekonomiya, nararapat lamang hong magkaroon din ng maigting na pangangalaga sa karapatan ng mga magbubukid sa usapin ho ng kanilang lupang tinubuan. Sa dinami-rami na rin ho ng mga lupang hindi pa naipamamahagi sa kanila, umusbong na ho yung iba't ibang organisasyon na binubuo po ng mga pisante. Gaya na lamang ho itong samahan ng nagkakaisang magsasaka ng barangay Sumalo o yung Sana Mabasu. Dito ho sa ating rehiyon, sa lalawigan ho yan ng Bataan. Ano nga ba ho ang nagbibigtis sa grupong ito ng mga magsasaka upang mag-organisa at kumilos? At ano na ho ba yung inabot noong kanilang pakingibaka para sa lupa na kanila hong sinasaka? Dekada-dekada na ho itong usaping ito. Higit 2 dekada nang inilalaban ng samahan ng nagkakaisang magsasaka ng Barangay Sumalo o Sana Mabasu ang kanilang umanong karapatan sa higit 214 na ektaryang lupa sa Hermosa, Bataan. Kwento ng magsasakang si Belinda Petines, nabili nila ito sa pamamagitan ng Sales Patent Scheme sa halagang 11,285 pesos noong 1979. Pero ayon kay Danny Beltran, Estate Manager ng River Forest Development Corporation o RDC, titulado na umano at naipangalan na sa pamilyang Liton ang nasabing lupain simula pa noong 1911. Nagsimula umanong magkaroon ng isyu ng maisabatas ang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP noong 1988. Naging tulay daw ito upang mabigyan ng pagkakataon ang mga magsasaka na tutulan ang turuyang pag-angkin ng pamilyang Liton sa lupain. Subalit nagsampa umano ng exemption mula sa Agrarian Reform Coverage ang mga Liton at naghain rin sila ng petisyon para sa land use conversion. Aprobado naman ng gobyerno ang naturang petisyon dahil na rin sa plano nito na magtatag ng Special Economic Zone sa Bataan kung saan gagamitin ang ilang lupang sakahan bilang lupang industrial at komersyal. Bunsod nito, nagpasya ang Korte Suprema na pabor sa land conversion na itinutulak ng mga Liton noong 2007. Matapos ang naturang desisyon, ang pamilya Liton na nagmamay-ari at kumikilos sa ilalim ng RDC ay nagsimula ng bakuran ang ilang parsela ng lupang sakahan. Naglagay rin sila ng mga gwardya upang matiyak daw ang seguridad sa lugar. Gayunpaman, nabigo ang RDC na magpatupad ng anumang development sa lugar sa loob ng 5 taon. Sa ilalim ng mga patakaran para sa land conversion, ang kabiguan na ganap na ipatupad ang plano ng conversion ay magre-resulta sa compulsory acquisition ng lupa sa ilalim ng CARP. Dahil dito, ang mga magsasaka ng Sumalo ay naghain ng petisyon para sa Agrarian Reform Coverage noong 2015. Ngunit nagkaroon umano sila ng ilang kaso matapos ihain ang naturang petisyon. Isa sa mga ito ang ejectment case na nagresulta sa demolisyon ng 76 na bahay noong 2022. Sa kasalukuyan, ang mga magsasaka ay nahaharap na sa mahigit 50 kasong kriminal at sibil. Kabilang dito ang syndicated estafa, isang non-bailable offense laban sa 9 na miyembro ng Sana Mabasu na isinampa umano ng kapwa nilang magsasaka. Sa kabila ng mga kaliwat ka ng hamon na dinaranas ng mga magsasaka ng Sumalo, isang bagay lang daw ang sigurado. Patuloy raw silang lalaban hanggang sa maabot nila ang aktual na pamamahagi ng lupang sakahan. Tara na ho, talakayin natin at suriin ang nasabing usapin. Kasama ho sina Lloyda Amon at Belinda Petines, mga miyembro ho, mga magsasaka at mga miyembro ng Board of Directors ng samahan ng nagkakaisang magsasaka ng Barangay Sumalo o Sana Mabasu. Ayan, magandang araw ho, magandang araw, Ma'am Belinda, Ma'am Lloyda, at welcome po dito sa ating programa. Para ho sa kaalaman ng ating mga manonood, pwedeng pakikwento ho paano nagsimula yung issue doon sa land, doon sa itong land issue na to, in particular yung tinatamnan ninyo.
1950s pa, nandun na ho kayo. Ano, yung mga pamilya ninyo, Ma'am Belinda? Opo. Nandun na po, 1950s. Yung mga ninuno po namin na nagsasaka doon. At ngayon po, nung nadeklara po, dahil siguro naman hindi po madideklara na isang barangay, yung isang barangay kung walang maraming mga tao na nandun. At ang pagkakaalam ko po, 1970s, nadeklara na pong barangay, ang Barangay Sumalo, bago po lumutang po itong mga lito na sinasabi na nabili po nila sa gobyerno yung 214 hectares ng 11,000 mahigit na perang Pilipino. Pag-usapan ho naman natin, konting kasaysayan lang. Ano, Ma'am Belinda, Ma'am Loida, kailan ho kayo namulat sa gawaing bukid, dun sa pagsasaka? Ako po bilang anak ng magsasaka, binuhay po ako ng magulang at pinag-aaral ako sa pagsasaka nila. Kaya po, yun na rin po yung kinamulatan kong hanap buhay. Natutunan ko at sinundan ko yung mga magulang ko na magsasaka. Na hanggang sa ngayon po ay patuloy akong nagsasaka. Kayo ho, Ma'am Belinda. Bata pa ho ako, yun din po, yun na po ang kinamulatan ko. Kasi doon po kami binuhay ng mga magulang na yun sa pagsasaka Kaya po puro po talagang magsasaka, bata pa man. Ito hong nangyaring insidente, pumasok ho yung pamilya Liton, nung sinasabi nga ho dito, 1979. So, mula noon, ano na ho yung naging sitwasyon nung pagdating ho ng 1979? Banggit ho ninyo, matagal na yung laban, dekada na yung pinag-uusapan. Kayo, matagal na rin nagsasaka, paano ho naka-apekto doon sa inyong kabuhayan? Ito hong pagpasok nga po nung pamilya Liton doon sa eksena, Ayun po ngayon, kasi nga po kami ay magsasaka, kahit po dumating na nga po yung punto na binakuran nila yung lupang sakahan, dahil kami po ay magsasaka, hindi naman po kami mapipigilan na magsaka, kundi kami po ay nakikisaka. Nakikisaka na lang po kami ngayon sa ibang may mga lupa para pong umaarkila, para po maipagpatuloy ang basic na pamumuhay po namin na may trabaho at kumita na kahit papaano sa pamamagitan ng pagsasaka. Katulad po na kasama kong si Maring Belinda ngayon, na talaga po ngayon ay umaani na sa kanyang, yung sa nakikisaka lang siya, pero ngayon po umaani na. Ano ho yung mga tanim niyo, Ma'am? Ako po, simula po na bakuran yung lupang pinag-uusapan, katulong po yung DA dahil po yung DA naman po kinilala kami bilang isang samahan, tinulungan po kami na para mangutang sa land bank para may pagpatuloy dahil nga alam nila na yung wala kaming masaka doon sa dahil binakuran, kami po yung sinasabing arkila sa mababang halaga na kaya lang namin. At yun po ang aming itinatanim, pinya po. Pinya po. Pinya. Oo. Ito hong inyong kabuhayan, sa ngayon ho, kumusta yung estado? Umaani naman, ganyan. Pero yung yung nagsasaka kasi na hindi sariling lupa, para ho sa kaalaman ng ating mga manonood, magkano ho yung kinikita ninyo pag ganitong sitwasyon? Sa totoo lang po, sir, konti lang po. Yung tama lang po na makabayad, tapos makatanim na lang uli, tapos panibagong utang na naman para lang maitawid po dahil sa wala naman ibang hanap buhay, kundi yun lang talaga. Sinasabi dito sa Central Luzon, halimbawa, nasa 50 years old daw yung average age ng mga magsasaka. Maraming mga anak ng mga magsasaka ang ayaw nang magtuloy din doon sa trabaho. Yung mga kabataan, lalo pat mga anak-anak namin, pilit nilang sinusundan. Kahit ganun man na dumadaan kami sa struggle, kasi namumulat sila na pagdating ng araw, pag walang magsasaka, walang kakainin. Ang bawat Pilipino, lalo pat mahihirap.